So, fresh na fresh po, mainit-init pa, kaka-deliver lang. Lazada ba yan, Daddy? Yes. Ang pangarap niyong maging welder, matutupad na 100%. Ito na po. Charan! So, fresh na fresh po, mainit-init pa, kaka-deliver lang. Lazada ba yan, Daddy? Yes. Ang pangarap niyong maging welder, matutupad na 100%. Ito na po, ang last item on his bucket list. Unboxing, the welding machine! Palakpakan naman dyan! Siyempre, moral support ito, family, no? Full support. So, si Andy daw gusto mag-open. Gigil na gigil, si ate girl. So, for bookings, mag-aaral pa po, magpapakabihasa pa po ang asawa ko. We'll let you know pag magaling na po siyang mag-welding, ano. So, kasalukuyan po tayo nag-aalis ng bubble wrap. Fragile, handle with care. Aha. Ba't parang mas excited ka, anak? Ganyan po siya. Tuwing may dumarating na delivery, akala mo para sa kanya parate. Mas excited pa po siya sa unboxing kaysa sa may-ari talaga. Yung totoo, besh. Yun. Ayan na. Grabe naman yung packaging. May seller. May box siya. May casing. Parang yung makita. Tingnan natin kung may basag. Tingnan natin daw kung may basag. Sabi nila kasi sa Lazada may mga nakikita sila bukas may basag sa loob. So since nakita natin dito sa video, dito, unboxing tayo. Ito. Oh, according to review daw, may mga na-receive ang mga buyer na may basag. May basag na item. Siguro sa pag-deliver yon sa courier. Tcharan! Tignan natin, tignan mo medyo. Amoy parang nasusunog na Meron ba mga basag? Tingnan muna natin. Ito siya. Ha? Sunog na ba? Ba't ganyan ang amoy? Siguro tinesting. Amoy nasusunog na Plastic ba yun? Wire. Oh, tingnan mo si Andy. Baho. Baho! Ha? Removing dust twice a month with compressed air. Accidents do not repair the machine unless So, ang brand nito, Versa? Versa Ang brand. parang MMA 250. Let me know, guys, kung meron kayong ma-review. Kung ma-experience kayo sa welding machine na ito. So, diba, baba natin. Kasi parang amoy siya eh. Ano yan? Tawag dito. Wait lang, Daddy, ha? Wait lang. Ang resibo ako, hardware central. Okay. Wow. Wait, anak. Please, wait. Dad, no, stop. Ito rin, meron din ako manual. Okay, Pero, parang wala yung mga ng Lazada. Anyway, tapos, Ano next? ito, shades. May shades again? Freebie ba yan? Kasama? Yung totoo, sir. Si Cyclops ka ba? May shades ka na sa magnet mo. Palagay ko ito yung mga nababasag. Pero, pag nag-welding, as much as possible, dapat yung gear. Though, yung iba nga nag-welding, walang protective gear. So, Daddy, here's the setup, ha? Ipakita mo sa kanila yung items. So, okay. So, unahin natin yung shades. Ito yung shades. Uy! Gara! Hindi lang tayo. Pang lang talaga siya. Pang protect lang talaga. Tapos, Sinabi, hindi pala pantay. pang protect lang siya ng mata. Sabi nila PPE, Personal Protective Equipment. Tapos ito yung bukas siya! Lipat na. Balik ang gulo na yan. Ito yung shoulder. Basta yun. Sabitan.
Ito yung pang ground. Dito yung pag nag-welding ka kasi minsan kailangan kumabit siya sa ground. Kailangan siya. Tapos, panghawak ng electrode. So, makapal yung mga wires niya. Kailangan lang kasi dapat bago. Nakamalik ba ako? Nakamalik pala ako. Kasi ito na yung unit. Magkakalaman kasi mo. So, para siyang AVR ng PC. Oo nga, no? Ang liit lang. Yung voltage regulator ng PC. So, yun na yun? Yun na, ito na yun. Yun na yung mga laman? Yun na naman. Tapos box? O, ipakita na, selfie na natin sila na nakaharap. Inverter welding. Tapos bibili na lang ako ng welding rods. Welding rods pa ba tayo dyan? Meron pa. Magbabay ka na. Sabihin mo, thanks for watching. Thanks for watching. Kung meron kayong further review, experience sa welding machine na to, comment down below. Okay ba to? Yes. Sana naririnig ako, no? Bakit ba? Excited ako eh. Ba yan? There, nahiya mag-closing ang husband ko. Sa mga may experience na sa Versa na brand na welding machine, let me know. Comment down below if it's good kasi itatry pa lang to ng asawa ko. Hope you enjoyed the video. If you did, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe. Hit that notification button para ma-notify kayo sa next video namin. Thanks for watching, guys. See you on the next video. Bye! Bye! Andy! Bye! Okay, no, don't touch. Bye!